Ang bersyon baya magkakasama sa atong kapulisan. Murag doon na magkakasama isapi nga nakuha gikan sa posisyon sa biktima, magkakasama human sa pagpamusil. Iilong kuno sa magkakanan ang suspetsado. Naduhag magkakasama ka mga armado. Binabi, ato magkakasama paminaw sa kapitan. Ano no? Si Councilor Isabelo Masiwil, ang konsyal magkakasama sa munisipalidad sa Malita, Davao Occidental. Konsyal Bay Buntad. Doon ka rin sa straight to the point. Wala ko'y taong ibinungangan. Wala ko'y kami nga pamilya. Wala yun may atraso sa katauhan din sa Davao Occidental sa Malita. Wala ko'y sala. Wala ko'y tao nga ipapatay. Sarang ang kinabuhi sa akong anak mo ay gibayad. Nga naman nga ang akong anak ingon ana nila pagpatay. What unsay posibleng motibo sa pangitabo? So ako nakahibalo ko unsay motibo pero di lang nako isulti. That is confidential. Basta maula na akong isulti kay on process pa ang mga investigation. Pero doon na may suspect o kinsa po mga responsable. Na. Pero anyway, di manggod ka ng sama sa pagkaon ng paon hilaw. Pila na yung nangamatay sa Malita. The death of former Isidro Sarmiento and Danny Sarmiento. The death of Gigong. The death of the others. Kamatayon sa mga uban. Nga injustice. Respeto. Akong ikinanglan kang Gobernador Franklin Bautista. Respeto kay Lorna Bautista Bandigan. Respeto sa ako as municipal councilor. Labaw sa tanan ang respeto sa barangay captain. Official ang ilang gipatay, dili ordinary nga tao mo ay bangutan karon sa lungsod sa Malita. Murag dito ko na intriga ba? Sayang magkakasamang gipasalamatan nga mga dagkong opisyal sa probinsya sa Davao Occidental. Si Claudio Bautista ra lagi magkakasamawaan niya pasalamati. Nahibulong ko. O niya, nisabot ko pagka-intriga. Kay gibalik ni Kapitan, ni Municipal Councilors Balita, Isabelo Masiwil, ang mga kanhi magkakasamang patay das Balita. Alam bigit baya ang pangalan ni Claudio Bautista ni adtong mga tunguran. Doon ka rin sa straight to the point. Or nakalimutan ba yun kaha ni Councilor Isabelo Masiwil? Ha? Sa paghingalan magkakasama o pagpasalamat nga to kang Congressman Claudio Bautista? Hindi ko ba? May intriga ko? Ngano ka magkakasama nga wa man maapil? Sa paghingalan, pagpasalamat sa abaha ni Kapitan Jed Masiwil, si Claudio Bautista magkakasamang congressman mapunta siya. Dako mapunta sa magkakasamang opisyal anang probinsya. Doon ka rin sa straight to the point. Ngano ka magkakasama? Ngano ka?